Dan may yan ba po? Mga yaning karalang cemetery kayo ng Japan. So, what's up? Welcome back yung Ikatamon channel, ba? So, ngayon Aldo, Bab, day off ta na naman. Kaya ini, maglibot-libot ta na naman, anak na nga, magkasakit kung tatal ng kening kanakong sela po. Mali yan eh. Ang point niyo, dumali rin yung kabay niyo. Point niyo, basta't classic ba? Para ka na ako dumali. Pero syempre, mas dumali lang at chicken kilog. So, wala ta naman panyali mo. Hey, Dumo! Ate ka manipon! Wala ba? Palata naman panyali. Alata naman nipunan na kanangan, Choy. Ini mo nga porta mo. Ining damonyor bagya 155. Something na rin bulaklak ko. May sapa. Sapa! Welcome to Sapang Matakala. Paldak. Akit may ikaw ba? Yan ba? Pakit me? Tayo. Bolang. Yan yung maragula kayo ngayon na. Yan yung punta lang tamo. Maragula building ngayon. Lapitan tayo na bab. Paldak, ayaw ko nabalo nung na ako ganing yan lax. Anak na nga enjoy the business. Akin may tabab. Ayan ay. Yan yung lapitan tam. Ay alwa yan ita. Anak na nga enjoy. No ko rin may tututok. Hey tamo, tayo akong tatanong dyan camera. Anak na nga enjoy bab ng kapali. Pero kailangan tama na ayaw. Pwedeng maka-stoplight dito. Oh. Ayan o. Panahin tayo mag-kulay green. Anak na nga enjoy the business. Muning nandin ko pa kanyang Kenny ha. Ako balo nung may akatlo na akong oras Kenny. Ay ito, kasabi ko pa. Kamano, gimdam na ako, may reklamo na ako. Neba, alam na lilita mo eh. Mangutang ko pa Kenny. Ay niya, tingkong tipagkutangan Kenny ay. Bab, mo ko lalak man Bab. Kutangan da ka Bab, Kenny. Bab, ito mo. Lumawat ka na ako. Loko, lumawat ka na ako. Isaya ka lumawat. Ka naman ba? Nang kutangan da ka mo, kuno rin na ako eh. Ay tamo, kilala da ka. Bata mo Bab, bilis ka bang kulay green niya. Malaparis ka Bab. Bilis. Anak na nga enjoy the business. Ayan na Bab po. Yung kung balo nung pwede tam nung ubken niya Bab, pero subukan tamo nung ay, ilan yung laro ni Bab po. Anime laro niyo. Wala pang mabisa magpadalan. Anak na nga enjoy. Patas lagandalan na Bab. Ayan o. Anime lagulot. Papay larap. Nakakit mo Bab. Marakal na tao Kenny. Anak ka na nga enjoy. Kaya mo papakit mula na ka Kenny. Na enjoy. Kainin ni Bab. City na ini. Dapat Kenny pakit mo Kenny. Matigas ko. Ali ko ba't kang probinsya. Kaya ka ba't kang Pampanga. Pakit mo na ay. Itang gamat me ba. Ay, dambor kaya ako pansabyanan mo. Baano mo namang batak ko. Paglawenda ka pa magpulang-pulangan kasi. Isto no. Ano ka sasabi Bab? So ayan Bab, pachuta na kening kay. Ayan. Katong tuturo-turo ko natin. Mata siya pala talaga kay personal Bab. Kita mo, ayaw ari personal tang nakakita aking malaot nandin. Ka naman Bab. Tama ka rin na mo ko pa eh. Ay ni ba man tong tam ngayon kay ni pag-parking na rin kaya kada mo kay motorsiklo. Ayan. So maglakad-lakad ko pa na ba man tong kung pag-park. Tapos luban tayo yan nung pwede yan luban niya ba. Mga pala ba, kaya pa ng banda ngayon ni Bab. Basta kaya pwesto ngayon bawal yan sa kening bike. Kanya yan. Iguyod-guyod tayong kaya katamong kay. Anak na nga enjoy ba? Masakit talagang alima ka basang kay sulat-sulat. Ayan no, akagit ko mo kayo ni drawing. Pero ako intindihan na nung ibig sabihan na yun, kanya ko tuloy. Balo kung no ko rin kaya park yaning bike tama. Enjoy. Lupa pa masaya gila bo. Anak na nga enjoy Bab. Kaya ako manakit parking. Alang pipag-park kayo ni Bando. Na Bab, mawa ko minum eh. Mag Coca-Cola tamo pa. Hindi na. May nakapagit ang PS ko. Ganda ng kepa, sayang nga rin to. Diyan to. Kaya niya banda ito eh. Kaya niya, kasipin ko na yung pala. Nakakit may tabab.
kahit kita niya ba makapark yan eh. Balo mo na yung isipan ko na ano kanyan ba, kaya tamag park na yan. Parkingan niya ping bike yun ha. Gusto may wala akin tabalo na mga na ano umuli yan ako ng hanchoy. Buta na ba higa ng burgewa yan nakit siya pipagparkingan. Ayan ba pitita bullet train anak na hanchoy aliya pala ikit damdaman niya mo pala damdam kaya nang kasigla ba kaya nadadaran din bullet train ay yan kaya babo ngayon ay anak na hanchoy. First time ko nungod Kenny, sana pwede larang Pilipino Kenny. Ayun ba, may kalubtan na Kenny Balamong Mall, Kenny. Kaya kung balo ko na, sabihan ko. Basta, nang kasanting. Alam pigkalwa kay SM Clark, naknangan choy. Walang yan naman, nagaluala rin tao. Eh wala mo ba nung paksabyan? Yung balo nung malyaring mag video kayo na so may kulong ko ba balo yun ah. So ito na ba sayang ba buri ko talaga kay manakit kay bullet train kaso anak na choy dapat sali ka pang kay nananalo rin yun sala balagandalan dapat sali la pang kay sali ka pang ticket anak na choy dok sa mo libre mong manakit kang bullet train ali pala. Ako na nga choy ba panggayang pit florin ka na mga kuyatan pero lang yung view tas kaya ko pa may nakit kay kaya pang parking ka rin ko pa may nakit view kasi ken kilob anak na nga choy pag yatang pinakamatas na o kayatan kaya pa na bab yung pasatis ko ito mantun ko pang kay way so yun na ba pati pata na na ang gayang pit floor talaga ala na akong ikit view anak na nga choy. Ayun ba, lumultahan na. So yan, aluban tayo na. Alis, gagawa tayong mission tamon eh. Aluban tayo ni. Ang katamong ng fifth floor. Ang enjoy the business. Ito malyari ang kagitang pinaka babo talaga kasi makasarado yun. Siguro under maintenance itang pinakababo niya. At etala rin higit detang kay. Ring view kasi nga reng awang do reng kay pipanganan la kailangan din restaurant la so ito laikit sayang lang so ito at least sigit tayo ni Kenny niya ba ayan ay ni ba po oh anak na nga choy ayan oh bullet train yan oh kanya palang third floor train malyari kayang muntag yan banta mo nga kit kaya ayan bullet train yan ayan bullet train yan ganyan yan ba di at least may nakita ng naaluban tanin may nakita ang pangkay ayan ay bullet train di agawa tayong kaya katang mission